Narito ang explanations. Ang option D ang merong mali. Ang option D ay gumamit ng present perfect tense na verb, has been. Ang present perfect ay nagpapakita ng connection ng past at present. Sa sentence ito, naipapakita nito na sa past, nakapunta na siya ng New York. So, ang connection sa present, may experience na siya. Masasabi natin ngayon na naka-experience na siyang magpunta sa New York. Pero, ang ago ay hindi magagamit sa present time. Pang-past lang ito. Kaya nga, ang present perfect tense ay hindi ka-partner ng ago. Kagaya ng has been na verb. Walang ago dapat nakasama ang has been. So, para maging tama ang sentence na to, hanggang New York